Magandang gabi, niyanig po ng magnitude 6.6 na lindol ang karagatang sakop ng Guimoto, Catanduanes ngayong araw ng Martes, Abril 4, bandang 8:54 PM. Ayon po sa Philippine Institute of Volcanology or PHIVOLCS. Samantala, nag-abiso rin po ang ahensya ng posibleng minor sea level disturbance kasunod po ng nasabing lindol. Kaya huwag mo nang pumunta sa baybaying dagat sa mga susunod na probinsya dahil sa banta po ng tsunami waves. Particular po dyan sa Catanduanes, Northern Samar at Eastern Samar. Intensity 4 na itala po sa San Jorge, Samar. Intensity 2 sa Legazpi City, Legazpi, Albay, Dait, Camarines Norte, Sipukot, Iriga City, Pili, Camarines Sur, Cananga, Dulog, Albayog, Salite, San Roque, Northern Samar, Bulusan, Prieto Diaz sa Sorsogon, Intensity 1 sa Ragay, Pasacao, Camarines Sur, Ginampundan, Eastern Samar, Palo, Alangalang, Leyte, Monreal, Uson, Masbate, Gumaca, Pulilio, Mauban, Ginayangan, Quezon at Dunsol sa Sorsogon. Patuloy pa rin na pinag-iingat ang ating mga kababayan sa mga posible pang lindol sa ating bansa.